Holy shit. Oh, no. Woo. Guys, direct tayo. Yo, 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 yo. Dilim, dilim.
May, balo laki na. Wala lagi. Ewan man lang. Okay lah bro. Sige lah, okay lah. Susungguh di tempat sawah. Ha? Susungguh di tempat. Iya iya. Kalau kita kasih. Masuk. Kira music ko. Gimana? Parang copyright music kan. Lagi masuk sa Rick Mendoza, hello host. Kanto. Les tabi rin. Ingat po Uncle Auntie kanto. Okay Les, thank you Les. Ito may naka-live tayo. Ay, tatay. Pati na limang babantay si katayo. Paniniwapay. Jerry Tube, hi sir. Apa niya? Thank you, Jerry Tube. Ingat po Uncle, okay, thank you Lester. Tamsak daan, sabi ni Jerry Tube. Thank you Jerry Tube. Hi Lester. And hi daw Lester kanto. Sabi ni Jerry Tube. Yan, travel tayo sa ano ngayon mga guys, sa papuntang Maynila. Wilangan po. Sabi ni Jerry Tube. Yan, kasama natin. Save na Jerry Tube. Ayan, online. Sa Jerry ko lang. Nabalang matira no. Kasi makasibig. Hindi. Pasok tan. Diyan lang patay tama yung banda di mo medyo bukid ano to. Alog. Nakababalang sa signal to.
Parang milaro di. Kini di. Wait si tingnan to man ay. Awin ang mila ko no. Kini katuloy so. Pagin pula may irungan to may pa. Ay kono. Pag Kini ang dalawa rin Manila. may singan aparatura style. Ya singa ay cabinet na paglakuan ni Ray. Ay kami Japan negosyo da. So, yun. Kaya na po, balo. Kahit na kajulukan, daan dia po jul na kulukan. Mga hindi man nagdigrandi, kalun po may sakero na dia po. Kasi anak punta, pick up. Pick up no, kalagay man, mantakot kilala mo. Oh. Paano natumba ni kung makalis ko. Malay pan, pawilan tila siya. Ito naman. Pagka nandun nagsesek kalapyan ng timawag si Katong ibaga dalam tiya aga nila pa. Nagkapi signal sa. Wala. Laraman kasi nadadala ng tayo ang kapisi na. malaya person. Kaya panawag na may airport na napoy signal ng bata na. Ang mahirap murang tawag ko. Kaya kalabay ta anta dala di dayan numod tan pila. Anta dala numod tan tayo. Oo. Nabangon nila. Oh. Pasok ira. Wala diba di. Ganda na ni. Ni si Celeste no. Gapo ya anta wala Brazil natan Celeste. Nan message. Kit natan. Okay, dito na tayo sa ano, Villasis. Bayan ng Villasis. Ah? Wala na, pagdating dyan ang bayan ng Villasis. Ayan. Villasis. Ayan. Rosales. Oh. Dito na tayo sa bayan ng Villasis. Ayan. Ayan ang Villasis. Ito ano, mabantay ni. Kasi pasok po may sakli eh. Talura ay wadya, wala ito anong mabantay. May barkada kaya yakin. Dito lang yan. Trabaho man eh kasi makakasing ko. Ako mo yan. Sabihin ito mo, so, Visayas, di City,
Yan, hello. Dito na tayo sa Parting Carmen. Yan, maraming salamat yan sa apat na kasama natin yan. Dito na tayo sa Carmen, Rosales, Pangasinan. Dito tayo sa Carmen, Rosales, Pangasinan. Hello guys, magandang umaga sa inyo dyan. Good morning, maagang biyahe papuntang Maynila. Patamsak naman sa mga nandyan po. Sa Kung yan, dito na tayo sa SM Rosales. Yan, wala pang tao. Okay. Medyo malayo-layo pang biyahe. Pero dadaan na lang tayo sa Teplex. Po, biyahe natin papuntang Maynila. Halaharap ka mo. Alis mo saglit. Papunta na tayo ng Teplex. Pa-Teplex na tayo. Ano sa parking guys? Ano yung ano? Magkapon. Kalaro. Tipon nirat sa amin sa kaya din. Pangirang tuyay. Kalay mo. Tigara kami kasi nakalay. Di nangyarang kapasan. Naunanda ka. Siyempre, malara kami bumabantay. Ano? Naanlap ay paanlapat eh. Good morning sa iyo sa bagong pasok dyan. Halina, samahan nyo kami sa biyahe. Puntang Maynila, kapatid. Good morning sa iyo, kapatid. Yan, papunta na tayo ng Teplex. Traveling from Manila to from Pangasinan to Manila. Pupunta na tayo. Ano natin, ticket natin. Okay. Biyahe na tayo. Biyahe natin yan. Sa Teplex na tayo mga guys. Oh, Teplex yan. Biyahe. Okay.
kaluri yung babantay mo. Kala mo. Saan eh? Masama naman ako yung tira. Hindi, pero marami magkukuli yan talaga. Kami kinawali man lang live bot. 6 hours live ka. So, ay panin mo pa yung bilang sa mama yung aso. Ayan, sumama po yung aso ko. Andito, ayan, si Mrs. ko at saka yung aso namin. Ayan, tulog na tulog na. Sarap ng tulog, oh. Ayan, oh. Puyat yung aso. Maraming salamat dyan sa 4,000 kasama natin ngayon. Minutes traveling now. Medyo mababa po biyahe. Yan, pumasok po, hindi na bumalik. Yan, pasok lang mga guys. Samahan nyo ako sa biyahe. Purog niyo, purog ko. Yung nagagamit niyo, kaya nabumbayo lang na anita sa paglararami. Ganun na. Kanto na ito. Nung lalabatan nila mo kasi. Ito naman. Karo mo ng oras ang ikot. Kaya grabe yung ilutak ko. Start naman. I-start-startan ko na pala. Tat, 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 tat. Yan. Dito na tayo sa parting wala yung Tarlac-Layang ko ah. Yung triti naman. Trip Pamanaw. Sa triti naman ako. papuntang Anaw na. Malapit-lapit na sa Tarlac. Mabilis talaga pag sa Templex ang daan. Diretso ang biyahe.
Kabaga. Huwag naman pwede May iwas-iwas. Oh. Iwas. Paano ko gipewa? Ito ka. Hello dyan, sa bagong pasok na ano dyan, kapatid natin. Paramdam ko kayo mga kapatid. Ha? Samahan nyo ako sa biyahe. Yan, naging 6 na po. Tamsak ko mga kapatid. Paramdam lang po kayo. Kasi magko-comment eh, katulad yan. Kapag pa siya ang dalawang pagkala, naligabuhan na. Usually kasi malalay pagkat alas 10 kasi eh. Katong, first time ko ba naman live na yun? Para may supporter ko. Kapag lukas ko, automatic, nasa lukas ang purat pa ko. Hello, maraming salamat dyan sa pagtamsak mo kapatid. Alam po, paramdam lang po kayo. At ang mag-comment lang po mga kapatid yan. At kung mabigyan ko kayo ng isang banana, kung hindi ko kayo nabibigyan. Yan. Samahan nyo ako sa biyahe papuntang Manila. Ayan, Manila. Dito tayo sa bandang parting Tarlac. Bandang parting Tarlac na tayo. Maraming salamat sa dalawang tamsak po dyan. Tarlac din, Pampanga. Mga kapatid, tulog na yung aso ko. Tulog na yung baby aso ko. Ayan. May sariling unan. Buti pa siya may unan, sabi ni Mrs. Si Mrs. wala. Balikan lang po kami mga guys. Puntang Maynila. Comment lang po mga guys para maraming salamat dyan sa sumasama sa amin ngayon sa pagbiyahe papuntang Maynila. Quezon City lang po tayo. Yan, sa isang bagong kapatid natin. Good morning sa iyo, bagong kapatid. Paramdam ka lang po kapatid. Pakibigay na rin. Yan. Yan. Wallahi again. Maraming salamat pa rin po sa kasama natin dyan. Hindi mga kapatid. Dilip doon na parte na yun. Papasok na po tayo ng Tarlac. Masama po sa akin ngayon, pakitamsak na lang po. Maraming salamat sa 6 na tao nandyan ngayon. Pasensya na guys sa mga pagdating ng parting ng signal, nawawala tayo.
sa sigurado. Kaya, Kumunang dagaw. Doon lumis sa ganyan. Maraming salamat sa kapatid. Good morning. Halina't samahan niyo ako sa aking biyahe papuntang Maynila. Ayan. Papasyal lang nila para sa Marino. Yan po, dito na kayo sa bandang Pura. Pura na yan, susunod. Biyahe natin. Yan, pabilib na naman. Aso ko, tulog na tulog. Tulog na rin si Mrs. Yan, aso ko. Sarap ng tulog ng aso ko. Naman sa tamsak kapatid. Buhol-buhol ng traffic ko din sina kasi. So guys, comment lang po kayo, paramdam po. Maraming salamat sa pagtambay. Pura. Parating tayo sa Pura, Tarlac. Tarlac tayo. 1 kilometer. Pura na. Pasuot to Ay, yung transition niya saan, isisi niya sumani yan tao. Bulubundugi sa ito sa atin ngayon kaya walang signal ko minsan. Dilim-dilim. Maraming salamat sa tamsak kapatid. Maraming salamat po sa mga dyan sumusuporta at sumasabay sa amin papuntang Maynila. Tarlac tayo Tarlac ba? Tarlac. Paano? Tarlac lang. Tarlac.
morning guys. Yan, dito na tayo sa Victoria. Victoria na tayo. Victoria, Tarlac. Victoria, Tarlac. Next na dadaanan natin is sa mismong Tarlac na. Tarlac City ang susunod na dadaanan natin. Tarlac City. Sama. Sama. Matama yung cellphone mo. Tapasok ang tatapaan mo, sayang. Para mo lang ulay ah. Kita. Bumba na mo, pasok ang kita pa rin. Yun, sasabihin ko lagi. Yan at mayroon. Manila, si BB2. Okay. Ya. Taruh lekuran. Mana nih?
pag-asa uli. One hour live streaming.
bagong pasok natin yan ng kapatid. Maraming salamat sa tangsap mo. Ayan, papunta tayo Maynila. Kapatid. Tulog na yung ano ko, aso ko. Section. City Mall. Oh.
naman na ayaw. Philips na Philips. Sa may traffic ako sa ating kalabanan. Ang kalabanan o lasas lang. Lasas lang. Sa puros pinit na. Ang isang niya kumangkap pa rin tawag. Ano niya? Wala na ba rin tawag? Pango niya. Lugar-lugar. Traffic. NLEX na tayo. NLEX. NLEX na tayo. Daog. Yan. Good morning mga kapatid. Nasa Daon na tayo. Tayo sa Dao. NLEX sa Dao. Yan, tutulog na yung aso ko. Sarap ng tulog niya.
tulog na yung baby. Maraming salamat sa tamsag, kapatid. Yan, dito na tayo sa bandang. Dito na tayo. NLEX na to. Yan, maraming salamat sa tamsag sa inyong mga kapatid, ha. Okay, samahan niyo pa rin ako sa biyahe papuntang Maynila. Ang ganda ng posisyon. Tulog na tulog.